Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga busit. Alas 8:25 ng umaga, araw ng Sabado, July 27. Dito tayo sa loob ng fair. Mga busit, nagbili ako ng kantok pang almusal. Ano si partner oh. Sa sta.clara tayo. Ano ba si Coast Guard? Sta.clara tayo mga busit kasi walang baskat. Baradero na. Ha? Ang? Wala. Ito mga busit. Ano ng M5? Pinalitan ng M2. O, kunin na lang yung M2. Ayan yung piltang ko mga busit. Yung chartered sa Cagayan de Oro. Isu tumbas yan. Ayan, suwan ito, Treo. Pumasin kami. Sta.clara tayo, sta.clara. Isu tumbas yan sa kaisa Montenegro. Galing Ligaspi yan, chartered yan. Papuntang Cagayan de Oro. Kung sita tang. Petros! Weh! Diyan tayo sa kayo. Adrian. Ito, kagubisit. Ito. Puntahan din natin mga tropa. Kagubisit na tayo. Nag-loading sila sa Montenegro. Kasama pa itong 1928. Pakagayan yan. 18 bus. Ay, ilang bus ba yan? Kagubisit na tayo. Ilang bus kaya? Ilang pakagayan. O, umati na, umati. Ilang bus kayo? Kagubisit na tayo. Mamaya pa kami ito. Wala pa pangarga. Wala pa pangarga. Wala, bait ko lang, may bait. Yan, sana nag-usap si Morante. Pensa ni Loloy Basin. Si Mr. Morante. Ay, si ano pala yan? Nakala ko si Morante.
Si Lubay pala eh. Ay, nako. Pastilan, ginawa ko. Pastilan. Pastilan. Kaya, 1838 pala tayo eh. Sabi ko, 1835. Oh, secretary. Kailan mo kabasa kayo na? Kung sila nga, akala ko 18. Para na una, manangguan. Kailan na kabasa na eh? Size, drang. 16 kabas. Taon na lang 5. Sinateng. Kung sinateng, akala ko talaga si Burante yan. Si Lubay pala yan. Kung sinateng. Takas ng tanong tayo. Ay, sta.clara. Wala pa. Wala akong pangargang kasunod. 66, asa naman? Mamaya pa kami itong gabi nito. Ay, wala. Wala pa pangargang kasunod. Dalawa pa lang kami oh. Kanina, apuro na eh. Puno na yan. Parang na, di ang 66. Ay. Ano sa inyo? Isa may labaw. Si Juan. Si 1900. Grabe ka puno no? Ah, wala mo pala. Oo, sige eh. Maluwag man pala ang mga karga. May slip ito na. Mamalit ka lang. Oo. Di kagaya sa kuha na Atong ikargahas natin. Ano? Boy Scout. Ang mga tent nila. Ah, Oo, ito sa diretso kang stego. ah. Tama yun. Katong kami kailangan kung may registribo. Lite. Paano ka? Lakas na puno wasta ay. Ano po tayo? Dalawa pala kami dito kakapugset. Kakapugset, narito tayo sa Longkapas. Ito sa amigo. Number sa Demis, number 15. Ayan, mag-reels din siya, amigo Pugset. Panoorin nyo nga, mag-reels din siya. Ano pangalan mo sa Facebook mo? Nandilagan, Dansky. Nandilagan. Yan, panoorin nyo sa reels. Mag-reels sa reels siya. Panoorin natin para mag-edit po. Yan, yung mga dopa yan. Hindi natin kalapan. Baba pa rin. Samahan pa rin pag driver ng bus. Oo, ito na sa bus. Nangawa na ito rin. Pumunta na sa bus sa pangit. Maganda itong bus. Ganda ng bus niya. Maganda. Hindi, walang bus na hindi maganda. Box na lang. Yan na tayo sa bus ni Migo. Sa Demis. Yan o. Yan ang bus number. 65015. Yan sa Migo. Punta tayo sa basa. Papasok tayo sa basa. Yan o. Kagwapo. Uy. Ibili naman si Hilas. Kung siya teng, ano po ibili na si Hilas? Ibili na ako. Ayan, ang partner niya, oh. Kung siya teng. Kaganda. Ang bus na kaganda. Kung siya teng, may CR pa. Yan. Yan, oh. Kung siya teng. Uy, may sakay silang ano. Yan, CR, oh. Ilang ang pwede, bawal dumumi. Yan ang sinasabi ko. Bawal talaga ang dumi dyan. Huwag siya tatay.
Yan o. Yan ang kanilang bus. Napakaganda. Napakaganda at matulin pa. Kung si Tateng. Ang partner niya, ano pangalan mo? Mr. Rosales. Rosales pala to. Oo, Rosales. Ang partner ko dati sa amin yan, si Rosales din, taga-Euro. Oo, Rosales din. Kamag-anak din yun. Kamag-anak yan, sabi sa amin yan din. Asapon na. Kung si Tateng. Yan, respect yan, si Tateng.